Good afternoon. So our lesson is about conditions for parallelograms. And last meeting, na-discuss natin yung mga postulates, yung mga theorems, na kung saan magagamit natin sa pagpuprove ng mga given. So, i-share ko lang yung whiteboard. So, in the previous lesson, we have discussed the properties given that a quadrilateral is a parallelogram. Ano yung mga properties na yan? Di ba we have 5 properties of parallelogram. Yung first is kapag opposite sides or sino to? Wait lang, admit ko lang. Ayan. So, yung quadrilateral is a parallelogram yung opposite sides niya ay congruent. And then yung property 2, yung opposite angles naman ay congruent. And property 3, yung consecutive angles are supplementary. Tandaan niyo yung mga properties. And property 4 is yung diagonal divides into two congruent triangles. And the last property, we have diagonals bisect each other. So, ngayon, meron tayong this time yung mga theorems. So, yung theorem number 1, if both pairs of opposite sides of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Good afternoon. So, kailangan nating i-prove yung sa theorem 1, wherein meron tayong given dito, yung ating parallelogram, and meron siyang isang diagonal. And ang quadrilateral na ito ay AB, C, and D. Tapos, we have the angle 1, 2, 3, and 4. So, meron tayong sinasabi na yung kanilang opposite sides are congruent. So, we have the opposite sides here. Etong AB, yan. The line segment AB is congruent saan? Congruent siya sa line segment CD or CD. Ito yon. And another side or another opposite side, we have side AD. Congruent siya sa side BC po. BC. Very good. So, i-prove natin using yung mga given na kung saan ang quadrilateral na ito ay parallelogram. So, we have here the proof. Ayan. So, lagi nauuna doon sa pagpuprove natin is yung given, wherein ito yon. AB is congruent to line segment CD and line segment AD is congruent to line segment BC. So, given itong mga to ha, lagi nyo tatandaan, ang first na given natin is itong mga to. Next, we have itong diagonal na naghati. Di ba meron tayo sa properties na kung saan yung diagonal is hahatiin niya yung quadrilateral into two congruent triangles. So, using ito, yung diagonal na ito, nahati yung ating quadrilateral. And ito ay, yung diagonal natin ay tinatawag na AC or line AC. Wherein, yung AC is, syempre kapag naghiwalay na yung ating triangle, parang magkakaroon tayo ng ganito, A, C, D, and yung isang triangle ito, ganon din siya, A, C, B. So, na-imagine nyo, nung hinati yung isang quadrilateral ng dalawang triangle, meron tayo dito yung AC is congruent to AC. Anong tawag dyan? Kapag nagre-reflect, kung ano yung given sa left side, ganon din sa right side. Tinuro ko last meeting. We have the reflective property po. Oo. Na kung saan, dapat same yung both side. So, ang reason natin dito, kung bakit AC is congruent to AC, we have the reflexive property. And another one, since na-discuss ko na sa inyo kanina, nung nahati yung ating quadrilateral, nagkaroon tayong two congruent
triangles. And yun ay, ano yung kahit anong name niyan, ABC, ACB, or what, basta nandun yung A, B, and C. So, kung paano yung pagkakasunod ng first triangle, dapat ganun mo din i-name yung next triangle. So, we have triangle ABC, and ang A, imagine niyo ha, itong triangle na ito, kapag inikot natin siya, papunta dito, counterclockwise, so magiging same position ng ating letter A is si letter, parang magsisame sila na ganito. Letter C po. C. Tapos, ito ay B. At ito ay mali. Ito ay C. Tapos, ito ay B. And then, ito ay A. So, ba't B? A, B, C, C, D, A. Wait lang, erase ko lang. Yung isang triangle yung nakikita ko. So, yung ABC natin, ito yon. Tapos, kapag ito naman ang finlip natin, so magiging D ito. Kaya, kung ito ay ABC, ito ay magiging CDA. CDA. ABC, CDA. So, kung ano yung position ng pagkakanim ng ating triangle, ganun din sa kabila. Kasi, ang congruent ng side or angle A is si C. Tapos, yung B, si D. Tapos, yung A, si A. Ayan. So, ngayon, ano ang reason dito sa ating, ano ba yung mga ang tag nila? Ano ba yung mga congruent nila? We have si side, ito, AC, AC, AB, CD, and BC, AD. So, itong mga ito ay congruent. At meron tayong triangle congruence. Tama? Na-discuss last meeting. So, we have, kung tatlong side yan, ang reason natin ay side, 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 SSS or SSS postulate. Ayan. Hanggang mabuo natin na ito ay parallelogram. So, next is, since meron tayong diagonal, yung mga opposite naman na angle nila. Kung ito, yung angle na opposite niya is, alin? Ito bang 3, yung 1, o 4? Alin ang opposite angle ni 2? Ni angle 2? 4 po. Angle Bakit 4. naging 4? Kasi imagine niyo ulit ito. So, nandito tayo, yung A, ito yon. Ito, kapag inikot natin yung isang triangle, ito yon, yung ABC. So, mapupunta dito yung kanyang opposite. Tama? Na-imagine? Tapos, ito naman, kapag ito, inikot natin ulit, ito yung kanyang opposite. And next, kapag ito, inikot natin siya, nandito yung kanyang opposite. So, yun yung mga magkaka-opposite ang angles. So, ngayon, we have, nabanggit nyo kanina, si angle, may tumatawag sa messenger ko. Si angle 2 is congruent sa angle 4. Naririnig nyo? Hindi man po, teacher. Hindi. Sa akin kasi naririnig siya. And then, yung ating angle 1 niyan ay ang opposite niya is si angle 3. Therefore, they are congruent. So, we have angle 1 is congruent to angle 3. So, since na-prove na natin itong mga congruent angles, papalapit na tayo sa dapat ang mabuo natin is sa parallelogram. Next one is, given naman ito yung sa next, yung if two lines are cut by transversal. So, kahit wag na natin ilagay yung sa number 5 na statement, okay lang. Kasi given na yon, di ba? Same lang naman sila sa given. Kasi kapag congruent sila, ibig sabihin parallel sila. And last one, yung pinaka-last na statement natin is quadrilateral ABCD is now a parallelogram. Kasi yung kanyang mga opposite sides are congruent, yung kanyang diagonal, dahil doon, nagkaroon tayo ng 2 congruent triangles, and yung mga opposite sides natin, ay angle natin ay congruent. Therefore, kung yung mga sides, angles, at triangle na yon ay congruent, therefore, we can say that
quadrilateral ABCD, this one is a parallelogram. Okay? Next, we have theorem number 2, 3, and 4. Will you read theorem number 2, Aaron? Page 218. Number 2 po. Yes. If two sides of quadrilateral are parallel and congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. So, yung two sides naman this time na kung saan parang kagaya lang siya ng postulates na yung two sides are congruent. And next is theorem number 3. Bien. Theorem number 3. If the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. So parang sa postulates din last time na kung saan meron tayong dalawang diagonals and kung saan nag-bisect yung dalawang diagonals na yon, meron tayong another point. And theorem number 4, Ivan. Ivan. Po. Theorem number 4. Yun. Oh, lutang. Page 218 na. Lutang ka no. Ano daw yun, Nana? Theorem number 4. Nasaan ka ba? Nawawala ka? If the opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Kagaya ng first, ito, yung example natin, di ba? Yung opposite angles na nabanggit natin, like angle 2 is congruent to angle 4, and angle 1 is congruent to angle 3. So therefore, it is a parallelogram. Basta nandyan yung mga theorem, prove natin na ang isang quadrilateral is a parallelogram based dun sa mga theorem na nabanggit natin. So we have 4 theorems. So another example here, given the conditions, determine the theorem or definition justifies that PQRS is a parallelogram. So dito we have given, tingin na lang kayo sa book, given PS, yung side PS is equal to side QR. And then therefore, kapag equal sila, they are parallel. So alin dyan sa mga theorem ang sasabi or nag-justify na equal nga sila? Anong theorem? PS is equal to QR or PS is parallel to QR. Alin? They are opposite sides ba? Alin? Sige, mag-isip-isip. Parallel. Tignan nyo yung mga yung theorem 1, if both pairs of opposite sides of a quadrilateral are congruent, wala man siya sinabing parallel. Theorem 2, tignan. If two sides of a quadrilateral are parallel and congruent, then quadrilateral is a parallelogram. Therefore, dito sa condition letter A, ano yung kanyang definition or theorem na nag-justify? Theorem number 2 po. 2. Very good. Kasi meron tayong parallel sides. Yung side PS and side QR. Next, we have the given, yung measurement ng angle 1, tingnan nyo yung angle 1, and equal siya sa measurement of angle 2. And then, yung next naman, angle R is equal to the measurement of angle 4. So, measurement of angle 3 is equal to the measurement of angle 4. So, ano ang theorem na nag-justify dito? Theorem number 4. Kasi ang theorem, it says that if the opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Tignan nyo lang yung 4 na sinasabi ng theorems. Next, given T is the midpoint of
PR and QS, yung dalawang diagonal. Ngayon, nag-bisect yung dalawang diagonal, kaya tayo nagkaroon ng midpoint which is letter T. Ano naman ang theorem na nag-justify dito? 3 po. 3. Very good. Kasi diagonals of a quadrilateral bisect each other. And then last one, we have PQ is congruent to SR. And then PS is congruent to QR. Ito naman yung opposite sides are congruent. So kung meron na tayong 2, 3, 4, ang hindi pa nabanggit sa theorem ay number 1. Kasi ang number 1, if both pairs of opposite sides of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. And ngayon naman, kailangan nating i-apply naman natin siya kapag may mga given na yung mga sides and angles natin. So we have here the example number 2. Determine the values of A and B so that WXYZ is parallelogram if meron tayong given dito. So I will write down the given. So W, X, Y, and Z ang ating quadrilateral. Ngayon, meron tayong given WX, itong side na ito, ang given niya is A plus B. So we have A plus B. And then, yung ating XY, ito yon, we have 2B plus 6. Next, ZY. Ito, 2A minus 7. Sundan nyo yung solutions. And last one, we have WZ. We have 3B. At ang kailangan natin, gaya ng last discussion natin noon, na kinuha natin yung value ng A and B or kahit na iba yung variables, kinuha natin yung mga value nila. So, kailangan nating ma-determine yung values ng A and B para masabi natin na ito nga ba ay parallelogram. So we have, ano ba yung pwede nating i-apply dun sa mga theorems natin? Ano yung pwede nating i-apply? Theorem 1. Kasi meron tayong mga given sides dito that are congruent. So we have yung opposite sides WZ, congruent siya sa XY, and then yung WX, congruent siya sa ZY. So first, tingin ka muna dun sa mga example na kung saan isa lang yung kanilang variable. So si WX, meron siyang AB. Si ZY, meron siyang A. So therefore, yung variables nila, meron tayong A and B. Pero, mahirapan kang makuha yung kanyang value. Kasi nga, dalawa sila. So, kailangan lang muna natin is makuha isa. So, we have here WZ and XY. Kasi nga, isa lang yung kanilang variable, which is si letter B lang. So, kapag nakuha na natin si letter B, dun pa lang natin masasolve yung merong A. Kasi, substitute lang natin mamaya yung given. So, since sabi natin yung opposite sides are congruent, we have 3B is equal to 2B plus 6. So, for us to get the value of B, ang kailangan natin is combining like terms. So, dito sa right side, yung 2B, ililipat natin siya to the left side. So, magiging 3B, and then yung positive 2B magiging negative 2B equals 6. And 3B minus 2B is equal to B equals 6. So, nakuha na natin yung isang value ng isang variable. So, we have B is equal to 6. So, ngayon, pwede na natin i-apply yung sa WX is equal to ZY. So, yung ano natin, we have WX AB or A plus B equals yung ZY natin 2A minus 7. So, i-substitute lang natin yung nakuha nating value ni B. So, we have A plus B equals to, substitute sabi ko pero hindi ko sinubstitute. A plus, ang B na nakuha natin ay 6 equals to A minus 7. So, dito, ganun din, para makuha natin yung value ng isang variable, ang kailangan natin is combining like terms. So, ililipat natin yung positive 2A magiging negative 2A. And then, negative 7, tapos yung positive 6, pag nilipat, magiging negative 6.
So, A minus 2A is negative A. Bakit negative A? Kasi yung negative 2, mas malaki siya kaysa sa positive A. Equals negative 7 minus 6 ilan? Same sign, pag-add, and then follow the sign. So, we have negative 13. Kaso, kapag kinukuha natin yung variable ng isang or value ng isang variable, hindi pwedeng maging negative ito. So, kailangan natin i-multiply o divide both side by negative 1. So, negative 1 times negative A is A, and negative 13 times negative 1 is positive 13. So, meron na tayo ngayong value ng A and B. So, nakuha ba yung pag ano nito, pagkuha natin? Nakuha? Opo. May questions ba? So, stop ko na yung ano.